Guys, good morning. Ngayon magluluto tayo ng yung minarinate natin na tocino. Kaya keep on watching, guys. Ayan. Hi guys. Good morning. Ayan, ayan ang ating fried rice. And garlic rice. Ayan, magluluto na siya. Ayan, ngayon kukunin na natin siya. Ayan. Wait, kukunin na natin. Ayan. Ilalagay muna natin siya dito sa bowl. Next, ilalagay na natin yung ating tocino na minarinate. At kung nakikita nyo, hindi ako naglagay ng oil kasi once nalagay na natin yung meat, meron siyang lalabas na natural, yung sauce from the meat. So, kapag nag-dry na siya, saka tayo mag-add ng konting oil. Papa-absorb muna natin bago natin lalagyan ng konting oil. Takpan muna natin. Ayan. Ngayon, maglalagay tayo ng konting oil. Ayan, kung nakikita nyo yung sugar, kailangan babantayan nyo talaga kasi mangingitim agad ang ating pork. Kaya dapat nipisan talaga ninyo yung pagkat ng pork para madali siyang maluto. Ayan. Look. It looks good. Bango. Bango. Nakakagutom, diba? Meron na tayong pork silog sa ating breakfast. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan. Look. Wow. Ayan. Hindi ko na siya masyadong ibabrown. Baka masunog na. Kaya, ating isi-settings na siya. Ayan, wait. Ayan na siya. Meron na tayong egg kanina na niluto. Ayan. Oops. Napunta sa egg. Oh my gosh. Oh, ha? Yay! Tapos, settings natin yung ating rice. Ilalagay natin yung rice sa ating maliit na bowl. But, wait lang guys, okay?
Ayan, ito na siya guys. So ngayon, gagawin natin, ilalagay lang natin na ganito. Ayan. Yay! Ayan, meron na tayong meron na tayong pork silog. Ayan. Ng juice kay Mr. Ayan. Papasok na si Mr. Kaya kakain muna siya bago siya papasok. Lagay tayo ng juice. Ayan. Try nyo din siya. Try nyo guys. Ayan, meron na tayong pork silog. Ayan. It looks good. Watching guys. I hope you like this video and subscribe my channel. Hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo for the next video. Bye! Hey guys. He just woke up. What do you want, cereal? What do you want, Bear? Oh, yeah, he likes this one. Okay. I will prepare his breakfast. Okay. He can do it by himself, Dad. He's a big boy. Yeah. Okay, see? Okay. This is your meal. Okay, good job. Give it to mommy. Put milk. That's how I stretch sometimes. Cool. You can do it. Yeah, you can do it. Okay, that's enough. That's too much milk.